What's up mga ka-idol? Welcome back sa aking YouTube channel. I'm here at the hangar. Today's video we're going to flight uh, test flight. So yan ang test flight na aircraft. So prepare natin yan. So let's go!
mga ka-idol, nakapasok na dyan yung yung aeroplano sa loob. Katapos lang mag-test flight. Ayan, nakita nyo. So, ngayon, may shoutout muna tayo mga ka-idol. Shoutout nga pala dyan kay Lance Capulso, Renzo Gonzalez, Jopay Payas, tsaka kay GL Canson, Dino, California. Pala dyan kay Liza Rodriguez, John Rex Cachuela, Dane Tianga, kay Mark James de la Cruz, Charm Prince Rodriguez, Eden Solomon, Alex Cinco Sabido, John Paul, Ray Bisana, Ken Suriga, Peltras Barutakbeo, yun, and John Kenneth Marabilia. So yun, mga shoutout. So ikaw, kayo, shoutout nyo. Well, Intrele, Mayo 12, Mayo bulan. Kato. Shoutout lang sa Team Inan. Ayun, Team Henan. So hanggang dito na lang yung ating vlog mga ka-idol. So salamat sa panonood and see you next vlog.